Good day mga boss, yan, Nav Customs po. Maliwanag pa pero gabi na yan. Past 6 na po dito. Medyo katatapos lang ng gawa at marami tayong hinahabol na gawa. Medyo nakaka-pressure talaga nitong mga nagdaang araw. At actually hanggang ngayon kasi tutugtog na ulit ako at magsisipra ako, magpa-practice pa. Pampaalis to ng natin, pagod natin. Dahil ito talaga yung unang passion ko, itong pagtugtog, yung music. Dati pag tumutugtog ako, since ang main job ko ay yung pagtugtog, doon naman ako nai-stress, doon ako nape-pressure. At ito naman yung kumbaga output ko, yung paggagawa ng auto, pagpapaganda ng auto. At ngayon naman ito na yung main job ko. Kailangan ko naman ng output. So yun naman pagtugtog ang output ko. Ayan, napakahalaga lang po nito kaya isisingit ko lang, madalian lang. Dahil meron na naman tayong bossing na nadali dito at I'm sure marami nang nadali dito dahil lang sa palya ng sasakyan. Ayan, in-overhaul ang sakit. So, malalaman naman po natin yan kung ano yung cost ng palya nung sasakyan natin. Kailangan muna natin syempre troubleshoot yan from basic at saka dun sa pinaka maliit na gastos na pwede niyang panggalingan ng palya. Kahit anong issues po ng sasakyan natin, ang kailangan pag nag-troubleshoot tayo, doon muna sa pinaka maliit na pwede niyang pagmulan. Sa mga issues po ng sasakyan, sa problema, kadalasan nagsisimula naman po yan sa basic. Yung mga simptomas po niyan, halos pare-pareho din pero iba-iba yung causes. Yan, tulad halimbawa ng palya, marami pong causes yan. Hindi naman agad tayo magja-jump into conclusion na kailangan ng i-overhaul yan. So, doon muna sa basic. Ituturo ko po sa inyo yan, pero bago po ang lahat, syempre, mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin, Nav Customs. I-hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ilalabas natin. Dahil lahat po ng ilalabas natin ay sigurado kung magagamit ninyo, makakatulong po sa inyo. Gumagawa man kayo o hindi. Ayan. At as much as possible, itatry ko pong explain dun sa pinaka madaling maintindihan na kaya kong explain. Actually, kung i-explain talaga yun ng napakahaba niyan. Pero syempre, boring naman pag mahaba. Ang hirap pa naman gumawa ng video, ang hirap mag-vlog. Lalo na kung marami kang ginagawa at hindi naman ito yung focus talaga natin. Pero gusto natin makatulong. Yan. So at the same time, show your appreciation at yung suporta ninyo sa akin. Mag-subscribe kayo dun sa YouTube channel at syempre panuorin yung mga videos, mag-comment kayo at sasagot naman po ako dun once na mabasa ko. Ayan, at i-share nyo po sa mga kaibigan nyo at syempre i-like and follow nyo itong page natin, Nav Customs. Ganun din, i-hit nyo yung bell icon para lagi kayong updated. Ayan, so tuturo ko na po sa inyo. Lagi na lang akong madalas gabihin sa paggawa ng videos mga boss. Pagpasensyahan nyo na dahil ito yung pinaka maluwag na oras ko para maisingit yung mga sinishare ko sa inyo. Tuturo ko sa inyo ngayon yung pag-troubleshoot ng palya. Ang kailangan po natin munang tignan pag namalya yung sasakyan natin, ano ba yung mga simptomas niyan? Siyempre nanginginig yung makina, mababa yung minor, parang hirap yung arangkada. Yung mga ganun ba, parang kinakapos sa gasolina o sa kuryente. Parang mga ganun. Ayan. At pupugak-pugak. Parang akala mo mga ngarera, akala mo kargado yung makina Ayan, kasi ganun yung mga pangarerang sasakyan kala mong pabo. Parang ganun ang tunog niya, pero palyado na pala. Ayan. So, ang una po natin gagawin, pag palyado ang sasakyan natin, paano natin i-test? Syempre, start nyo yung engine. Ayan. Tapos, madali lang po. Tanggalin nyo lang po itong high tension wire, isa-isa. Iangat nyo lang po, isa-isa. Ganon. Maganda i-check nyo na lahat. Pero, syempre, bago nyo tanggalin yan, syempre mas maganda kung meron kayong guantes na makapal o kaya hawak kayo ng tela para bago nyo ibunutin to, safe kayo. Kasi usually po dito, pag lalo na kung matagal na yung high tension wire, kahit bago pero yung mga replacement, minsan hindi po talaga sealed yan. Minsan may nakakalabas dito sa mga butas niya dyan. At saka minsan may mga crack na, may mga butas na maliliit na hindi natin nakikita. Baka makuryente kayo, malakas pa naman yan. So test nyo muna, kailangan naka-on yung engine. I-test nyo siya, iangat nyo to. Yan. Ang working po na cylinder, kailangan pag inangat mo to, papalya siya. So palyado na, syempre lalo siyang papalya para mamamatay yung engine. Ibig sabihin po nun, okay yung cylinder na chine-check nyo. Yan, ibig sabihin working lahat, working ang spark plug, working ang high tension wire, tsaka okay yung cylinder. Kailangan may reaction ng engine pag binunot nyo. Yun. So pag ganon, good yun.
Ngayon, halimbawa, syempre itetest nyo lahat yan. Halimbawa sa number 2, pagkaangat nyo, walang reaksyon yung engine. Kumbaga, pagkabunot nyo, ganun pa rin yung idle niya, hindi nagdadrop, wala siyang reaksyon, stable siya. Yun po ang cause ng palya. Kasi ibig sabihin po nun, nakatanggal siya o nakakabit, ibig sabihin walang reaksyon ng engine. Yun ang cause niya. So mag-focus kayo doon. So check nyo na lahat. Pag walang reaksyon ng engine, pag binubunot nyo yung high tension wire, ibig sabihin po, yun yung cause ng palya. Once na nahanap nyo na yung cause ng palya, which is yung walang reaction pag binunot nyo ang high tension wire o ang spark plug wire, kailangan naman natin hanapin kung ano yung nagkukos noon, bakit wala siyang reaction. Iangat nyo lang po konti, tapos pakiramdaman nyo, nararamdaman ng daliri po yan dun sa loob. Iangat nyo lang na malayo siya konti sa spark plug, may mararamdaman kayo dyan na tik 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 tik, gumaganon. Minsan maririnig nyo rin talaga, lalo na kung tahimik yung kapaligiran ninyo, yan, tik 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 tik, ganon. So ibig sabihin po nun, may kuryente yon. Ngayon, para makasigurado kayo, kuha kayo ng spark plug, tapos ilagay nyo dito. Yan. Pero syempre, pag gagawin nyo tong gantong test, ipatayin nyo muna yung engine, tapos ipakrank nyo pag ganyan. Makikita nyo po yan kung may lalabas na kuryente dyan, kung mag-spark yan. Yan. Pero doon pa lang sa unang ginawa natin, mararamdaman nyo na po kung may kuryente o wala. Yung parang ganun niya sa ilalim. Yun, mararamdaman nyo, tsaka maririnig nyo. Hindi naman kayo makukuryente nun, mararamdaman nyo lang. So, ibig sabihin po nun, may kuryente. So, okay na ang high tension wire nun, safe na. Ibig sabihin, working ang high tension wire kasi nakakadaan ng kuryente. Ngayon, kung wala po kayong maramdaman o walang spark yung high tension wire, walang kuryente na nakakapasok, yun po ang nagkukos ng palya. Palitan nyo lang po. So okay na yon. So ang next nyo ititignan syempre ay yung spark plug. So, pag mag-DIY kayo, kailangan nyo po talaga may mga tools kayo. So bumili na po kayo ng pangtanggal ng spark plug. Pag bumili po kayo ng spark plug remover, ay meron naman po yan set na, yung isang maliit, isang malaki. Pero mas maganda bili na kayong pang heavy duty. Minsan nahihigpitan masyado yung yung spark plug, lalo pag nagpapacheck tayo sa nagpapagawa tayo sa ibang shop o mekaniko, depende sa paghigpit nila Tsaka syempre, habang ginagamit natin yan, umiinit yan, kumakapit lalo yan, so humihigpit lalo siya. Kaya mas maganda kung yung heavy duty na yung bilhin yung pangtanggal. So bili kayo ng mga tools ninyo pang DIY. Kailangan nyo syempre ng wire cutter, flat screw, Phillips screw, plies, yan mga yan, gamitin yan Tapos 8 wrench, 8mm, 10mm, 12mm, 14mm, 17mm wrench. Yan, mga wrenches na yan, kailangan nyo yan. Tapos syempre meron kayong dapat electrical tape. At maganda may test light din kayo, lalo na kung naka-follow kayo sa akin, marami kayong matututunan dyan sa pagto-troubleshoot. So mas maganda meron kayong test light. At yun nga, spark plug removing tool. At syempre ano pa ba? Pantanggal ng gulong ninyo. Yan. Kailangan nyo yan. Tsaka yung pangangat. Kailangan nyo yan lagi. Laging nasa sasakyan nyo yan. At syempre, huwag nyo na rin kalilimutan na magbaon ng fuses. Yan. Kasi minsan, fuse lang pala yung sira nung sasakyan ninyo. So, mag-stock na kayo ng 10, 15, tsaka 20 na fuses. Yan, yung tatlo na yan. O, pwede na rin 25. Tagli 5 piso lang naman yun. So, bili kayo ng tag 5 para may reserva na kayo. Ayan. At saka, spark plug. Yan. Kasi yung mga spark plug po ngayon ay pundihin. Yung mga nabibili natin, mga ano na yan replacement. Kalimitan sa mga auto supply, ang binibenta na ay replacement. So, lagi kong lang gamit na spark plug, nasubukan ko na kasi yung mga platinum, mga ano na yan, dual tip, quad tip, nasubukan ko na yan. Pero sa akin lang, base sa aking experience, ay pundihin din. So, mas maganda, doon na lang kayo sa mura na lagi nating binibili, yung ordinary lang. Sa akin, ang gamit ko po lagi, NGK BRK6E, yun lagi kong gamit. Pwede kayong magbaon ng ganon. Pwede rin yung mga pinagpalitan yung spark plug na gumagana pa naman. Kasi meron kasi, diba sa atin, yung every tune up o every change oil, nagpapapalit na rin sila ng spark plug, ng air filter, tsaka ng fuel filter. Though hindi naman po necessary yun. Pwede naman linisin ng air filter, tsaka pwede rin namang check muna kung madumi na ba itong kita nyo naman yan
Ayan, kung hindi naman madumi, hindi nyo naman dapat palitan yung fuel filter. At ang spark plug, hindi naman basta-basta agad pinapalitan yan. Umaabot naman po ng 40 to 50,000 kilometers yan bago mamaalang. Unless po ay pundido na. Kaya yung mga pinagpalitan ninyo, itabi nyo kasi magagamit nyo yan sa pang-emergency. So yun po, balik tayo sa pag-check ng palya. Ka-check nyo nun, yung sa high tension wire nyo, halimbawa safe na-check nyo na, may kuryente pumapasok, tanggalin nyo na po yung spark plug ng sasakyan ninyo, ng engine ninyo. Yan, kung saan yung walang reaksyon. Palitan nyo muna ng isang gumagana. Ngayon, kung wala kayong reserbang spark plug, pwede nyo linisin lang naman muna, lalo na kung kulay itim yung ano niya. Usually, ganun naman po pag nagkakarbon, yung powdery black. Palitan nyo o linisin nyo muna, try nyo ulit. Pero mas maganda kung meron kayong working para sigurado na, kasi baka pag nilinis nyo talagang pundi na. So baka isipin nyo na cylinder yung problema ninyo o kung ano pa man. So try nyo muna yung working na spark plug. So i-try nyo, palitan nyo ng working na spark plug tapos i-test nyo ulit. Mas madalas po na nagiging okay na yon. Usually kasi ito yung nagkukos ng palya. Ito muna, yung spark plug tsaka yung sa high tension wire. Ayan, so palitan nyo. Sa mga EFI engines naman po, pag na-check nyo na yung spark plug at yung high tension wire, okay naman po, working naman. Check nyo naman po yung sa fuel injector. Yan. Sa carburetor type kasi wala naman yan fuel injector. So i-check nyo po, i-test nyo itong sa fuel injector at ito lang po ang pag-test nyan. Huhugutin nyo lang po itong socket ng injector. Halimbawa, i-check nyo dito, huhugutin nyo lang ganon. Kailangan po, pag hinugot nyo ito, magre-react din yung makina. Parang mamamalya din siya. Tapos pag ibinalik nyo, okay na ulit siya, magno-normalize na siya. So ibig sabihin, functioning yung fuel injector ninyo. Pag wala naman reaction, so yun po ang cause ng palya. Parang ganun din, parang pag-test ng high tension wire. Actually, pag hinawakan nyo nga po itong sa may socket niya, mararamdaman nyo may pumipitik din yan. Yun yung pulse niya. Mararamdaman ng daliri nyo yan. Pwede nyo rin i-check, i-test. Yan. Kuha kayo ng screwdriver, dikit nyo dito sa may fuel injector niya, dun sa may railing niya, yan bakal na yan. Tapos idikit nyo lang po yung tenga ninyo dito. Sa kabilang dulo, dito, dikit nyo lang yung tenga nyo. Maririnig nyo kung meron yan yung tick sound, yung tick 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 tick, yun po yung pulse niya. Meron po naman ako dyan sa videos natin, hanapin nyo na lang yung pag-test ng fuel injector, pag-check ng resistance niya, ayan yung pag-troubleshoot sa kanya. Meron po, hanapin nyo na lang po sa mga videos natin. Kung working naman po or functioning lahat, yung spark plug, high tension wire, yung fuel injector, pero palyado pa rin, magpa-compression test na po kayo sa marunong, or much better bumili kayo ng compression tester dahil sooner or later magagawa na po tayo ng video about sa paano mag-compression test. Basta may compression tester kayo, mas madali pong malalaman agad kung loose compression ba tong cylinder o hindi. Ayan, at least pag na-compression test nyo at palyado pa rin pero okay yung compression nito, hindi kayo mag-overhaul. Alam nyo na hindi siya for overhaul yung engine nyo. Yan, so hahanapin nyo lang yung ibang cause kung bakit siya palyado. I-check pa rin natin dito sa distributor cap. Titignan natin yung kulay ng high tension wire, yung spark niya kung anong kulay, dapat bluish white kasi minsan pag yellow o orange na, mahina na yun, minsan hindi siya talaga makakabigay ng enough voltage para magkaroon ng combustion sa loob ng cylinder. So pwede rin po yun. Pwede rin minsan may faulty na ignition coil. Pwede nyo na nga pong itest yung mga sasakyan ninyo habang nanonood kayo ngayon ng video. Halimbawa yung mga sasakyan ninyo palyado. Ayan, pwede nyo nang itest ngayon. Ayan, kahit hindi rin palyado, kung gusto nyo i-try yung sinasabi ko, at least na maiintindihan nyo actual yung sinasabi ko na pagka binunot nyo may reaction. Ayan, pag walang reaction syempre magto-troubleshoot na kayo. So ayan po, yung issue nung sa bossing natin na in-overhaul yung makina niya ay powdery black. Sabi daw langis daw po yun. Tinanong ko kung basa ba o powdery yung pagkaitim. Sabi niya parang powdery black. So sabi ko carbon yun. Rich mixture lang yun. Hindi lang makasunog. Pag powdery black po, linisin nyo lang po muna. Hindi po yan yung cylinder agad. Pag cylinder po ang problema, kung piston po, pagka meron ng leaking ng langis, so pwede naman nilang i-compression test yon. At makikita nyo po yon na
basa. Yan, maitim na basa. Mararamdaman naman ng ano nyo yung kung malapot o hindi eh. Yan, kasi meron pa pong isa. Siyempre, pagka palyado yan, walang combustion na nangyayari dun sa cylinder, eh maiipon po yung gasolina sa loob. Siyempre, ito mababasa ng gasolina. So, siyempre, ano din, maaamoy mo yung kang gasolina o langis. Ayun po. So, pero yung powdery black po, rich mixture lang po yan. At kailangan nyo lang linisin yan. Nangyayari po yan sa malimit sa carb type na mga sasakyan. Ayan. So, marami pong causes niyan kung bakit nagkakarbon ng spark plug. Unang-una, siyempre, yung pagkakatono ng karburador ninyo. At marami din gumagawa nito. Nagdi-delay dito sa timing para daw tumipid. Hindi po nakakatipid yon. In time, dahil hindi na-reach ng makina mo yung full power niya, tsaka yung full potential niya, lalo na kung mag-aircon ka pa, mabigat yung makina, tapos naka-delay ka pa, tapos may dadaanan ka pang paakyat, di ba? So ang tendency niyan, magdidiin ka ng ano sa silinyador, mag-aapakan mo ng mas mabigat yung accelerator. Siyempre, pag-overfeed po yun. At yung lunod, yung overfeed, magkukos po ng carbon buildup dito sa spark plug. So yun po. Huwag nyo pong ugaliin na mag-retard ng ignition timing via distributor. Kung gusto nyo pong makatipid, ilabas nyo yung full potential niya, yung power niya. At meron naman po tayong video niyan, paano mag-advance ng timing na kahit wala tayong tools via distributor. Yan. So ayun po, ginabi na nga tayo at ang bilis Ingat po tayo lagi kung ano man pong issue ng sasakyan natin bago tayo mag-jump into conclusion na major problem na kailangan po muna natin i-test, i-troubleshoot from the very basic po. So yun po, hopefully po may natutunan kayo at napaka-importante po niyan. Simpleng ganun lang pero magkukos ng problema yan kasi syempre gastos na naman yan pagka hindi nyo alam. So mas maganda po na nalalaman ninyo, inaaral ninyo. Yan. Kaya kailangan po lagi kayong updated sa mga videos na ilalabas natin dahil napakamahal po magpagawa ng sasakyan at lalo na sa mga sentras natin, ewan ko lang pero ang dami pong nadadali kasi maraming hirap sa sentra sa totoo lang. Pero pag nalaman natin yung mga basic, usually ganun naman po basic lang lagi ang uunahin natin. Malaki po masisave ninyo. And paalala ko po ulit yung mga followers natin na laging nagsasabi na, boss, anong GCash number mo? Yan, parang pang-bonus lang, yan, pang-merienda lang, yung mga ganun. Wag na po. Freely given po ito. Yun lang po ang hinihiling ko. Share nyo yung mga videos, yung page natin para lalo tayong maraming maabot. Actually, alam nyo naman po gaano ako ka-busy, lalo na yung mga bossing natin, yung naka-follow sa akin. Alam nila gaano po ako ka-busy pero pinipilit ko po lagi na meron tayong time para makagawa ng mga videos na ganito. Minsan nga lutang na ako Ewan ko kung napapansin nyo yan. Kaya hirap na hirap ako pag i-edit. Lutang na yung utak ko. Ayan, hindi ko naman pwedeng i-share sa inyo agad na hindi ko inedit dahil baka wala kayo lalong maintindihan. Ayan po. So, doon nyo na lang po ako suportahan. Subscribe kayo sa YouTube channel, follow nyo tong page natin. At share lang kayo ng share ng mga videos at share nyo lang i-share yung YouTube channel natin at saka itong page natin. Yun. So, maraming salamat po. Ingat po tayo lahat and enjoy your ride po. God bless po, Nav Costumes.